Ayan guys, may kung first time ka sa akin channel oh, my name is Policia at your service. So pag-uusapan natin ngayon yung realistic o kwento mga tutuhanan regarding sa handcuff. ba? Diba? Handcuff, pusas. Katang ilong ka. So yung guys, yung pusas po ano, so iklaan lang natin. No? Ay mahalagang ginagampanan sa so, lalong-lalong na sa mga security practitioner no? at police. Ang laki po ng ginagampanan ng pusas. Ang purpose po ng pusas ay para sa safety ng lahat. Safety ng suspect, safety ng arresting officer, at safety ng mga tao na kapaligid sa kanya. Para hindi manakit kung sakali may pagkakataon na manakit yung suspect ay hindi makapanakit. Ngayon po ang purpose ng pusas. The rest, wala na. So, marami po tayong mga encounter na failed or sublay or nakalimutan gumamit ng pusas kahit may pusas. So, ang resulta ay maaaring kapag napabayaan natin yan, nakalimutan natin, maaaring ikaw mismo ay makulong. Magkaroon ka ng criminal liability or gross negligence or negligence kung tawagin. Kasi kapag ang suspect ay na-arresto muna, na-arresto natin, ay natin yan, na natin yan, pananagutan na natin ano, man mangyari dyan ay pananagutan na natin ayan ang purpose ng pusas during na wala pa siya sa kulungan or during transport kasi meron akong kasamahan dati no? uh, ah, nakahuli sila ng empleyado so yun nahuli nila, nagnakaw ngayon sa kapabayaan ay ito turn over nila yung suspect sa PNP ang ginamit hindi nila habang dinala nila leon hindi nila pinusasan yung suspect ngayon sumakay sila ng jeep jeep pa passenger walang pusas yung suspect so siguro yung positioning ang mali pa hindi nila inipit ang nangyari tumalon yung suspect nakatakas o, okay, di anong nangyari sa kanila? Bukya. Katawa-tawa, di ba? At salamat sila at ganun lang nangyari. Alam mo kung namatay yon, kung nabagok yon, abay, malaking pananagutan nyo ng arresting officer. Kung na-accidente yun na namatay. Diba? At isa pa, meron pa akong nakita before, na-encounter during operation no ah uh, pulis pa mismo no kalimutan gumamit ng pusas oh nahuli niya yung snatcher ayan nahuli niya siguro dadalhin niya sa ano oh, kung dadalhin niya sa presinto Titirahin niya akbay akbay ng pulis yung snatcher ngayon syempre diyan sa lalo ng MRT ah, uh, mas medyo mas no Medyo na at balance siguro yung suspect. Nahulog yung baril bigla ng suspect. Hindi ko na ma-determine kung original yung baril niya o paltik, no? Pero, ang assumption doon, pag ay puputok. di ba? So, mga ganong pagkakataon. So, tandaan po natin na kapag sa mga PNP dyan, no, na graduate ng agriculture or nursing, no, na nakakalimutan yung procedure ng arrest. So, i-implement po natin yan. Abay, delikado po yun sa nakapaligid, sa maraming tao, kung mga ganun. So, ganito lang, guys. Once na naka-arrest tayo ng tao o allegedly criminal, kasi kahit naman nagnakaya o nakapatayan, allegedly naman lang tawag yan. Kahangkat eh. hindi pa napapatunayan na ng final judge yan. Hindi pa natin masasabing criminal talaga yan. Yun ang assumption ng batas, no? So, hindi po kasi ang sa ating kasi civilian, no? sa ibang mga maraming tao, no? Kapag nakakita tayo na nakapusas, automatic ang presumption natin ay criminals na. Hindi po. Ang purpose po ng pusas, kapag nakapusas isang tao, ang main purpose po niyan ay para sa safety ng lahat. Safety ng suspect, safety ng arresting officer, safety ng lahat na nakapaligid sa kanya. Diba? Yun po, ang wala nang iba yung purpose ng pusas. Eh, siyempre, para hindi makatakas. Siyempre, safety na rin yun, hindi makatakas. Yun, no? Yung general speaking kapag nakapusas, no? So, yung implement natin yung proper procedure ng arrest. Automatic, face the wall, i-presking natin kung mayroon ba silang dalang weapon na delikado at automatic confiscated yan pag mayroon. Ngayon, pag masure natin na wala, mag-take uh, advance position lagi, ipusas natin kapag suspect sila. Habang sila ay dadalhin kung saan. Siyempre, ang wala na may mapatutunguhan yun eh, sa presinto. So, ipusas natin. Huwag niyong... Pag Huwag kayong magtiwala na, o sige, uh, babae yan, o ang liit niyan. Kapag naghabula, mabilis naman ako tumakbo. Ay mabuti kung tumakbo. Ay kung manakit, pipigilan mo ba yan? Kaya ba natin kahit agad mapigilan? O pwede ba natin barilin agad yun? Kung may baril ka? Hindi. Diba? So, kailangan pag nakapwesto ka na, pusas agad. Saka natin i-transport, kung gusto natin i-transport yan, kung saan nyo mong dadalhin yan, dalhin nyo sa office. Pero, guys, ha? Ah, pag bilang sibilyan, kapag naka-arrest ng allegedly criminals ang thinking niya automatic without delay immediately turn over to the nearest police station or the nearest authority kung bata yan si DSWD or barangay wala pong delay mali po yung dadalhin mo sa opisina dadalhin mo sa kung saan saan pa wala ang batas kapag ang yan ay nakahuli immediately turn over to the nearest police station or nearest authority. At kung mayroong criminal liability yan, kailangan, within 24 hours, mapailan niya ng case. Kapag hindi yan, within 24 hours, pag hindi napailan ng case yan, palalabasin niya ng police. Dismiss ang kaso. Or, kakaroon ulit ng re-investigation. ba? Diba? So, yan po yung kwento ng handcuff ganun po kahalagahan kahalagaan handcuff so wag po nating kalimutan yan mga arresting officers na laging maggamit ng handcuff at take note kapag yung handcuff nyo ay wala nang susi wag yun na pong gamitin so malaking sabla yan ano ba ang purpose ng pusas mo kung wala ng susi yan at least may dalawang susi yan na isang backup dalawa nga susi mo, magkasama naman sa isang lalagyan. So, kung nawala, wala lahat. So, kung dalawa susi nyo, paghiwalayin mo, itago mo sa ibang lugar, o sa Na hindi silang sabay mawawala. Kasi hindi naman yun magkasama lagi kapag dalawa ang susi. Guys, ah? So, yan po ang reminders natin sa handcuff. Kasi even uh, in service, ng police or other authority, minsan nakakalimutan nilang gumamit ng handcuff sa sobrang tiwala. So, minsan ang titiwala ay nakakasira talaga. Kasi marami pong mangyayari kapag yung kriminal ay hindi sila nakahandcuff. Maaaring saktan nila sarili nila, manakit ng iba. sa marami. Pero kung Nakahandcuff yan. So, kontrolado, limitado lang ang pwede niyang gawin. Okay, ha? So, yan po ang reminders natin sa handcuff. Yung iba po kasi nakakalimutan at yung iba naman talaga ay hindi alam ang dahilan kung bakit sila may handcuff. Ang alam nila, parts lang yan ng uniforme, design. Hindi po design yan. May specific purpose yan Hangkap natin Hangkap nyo kaya kung uh, na yan abay wag na kayong magdalawang isip na ibasura yan o itapon yan o ijang shop kay stainless man yan ang hinayang kasi stainless mamahalin walang kwenta po yan kapag kahit mamahalin yan po sa pagwala ng susi okay guys so yan po ang uh, hanggang dito na lang po muna ang ating video. So, yan po ay totoong nangyayari. Totoo na ating experience yan. Hindi po yan theory. So, medyo lumalayo muna tayo sa theory ngayon kasi theory, actual, malayo sa katotohanan. So, hanggang sa muli po at muling nagsasabi, my name is Police Yaku At muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nagpo-police. Yung isa po ay nasa YouTube. At your service, see you my next video. Thank you for watching.